Ito ang lulutuin ko mamaya, guys. Cod fillet. Skinless and boneless na yan. Ayun. 4 lang siya na peraso. Pero 400 grams yan. High in protein. Tapos, may cooking instruction dito. Pag i-microwave, 4 minutes lang, okay na yan. Kakainin na. Pero, hindi ito malasa na isda, guys. Matabang ba? Kaya, iba ang paraan ko sa pagluluto. So, keep on watching para makita ninyo kung paano ko ito lulutuin. Tingnan ninyo guys, ang ganda na pagkaluto ng isda.